raw lumingkat sinula ini mo na kurang mamangumit pa mapagkuanan niya o papagkakaunan niya un. Kalau ko makasudi nang ayo to maggol. Suko mo magkuan sumod hinang kalau ko makasuda paghinangan niya un. Paghinangan pagkaon. Ano hoy manarang sa sakatan niyo to. Naparaway pag-school mo. Bata mo na sa ining pagtuyuan ko mag-usaha. Bang makaw makatalos mag-school. Amo na sa ining tipon ko. Na ka na paraway pag-school mo, amo ini pagtuyuan ko sumod hinang bisan hinang ununa basta kita kagajihan. Mao papaglulutuan pagkaon yaon. Arit to cooking eri batas budi ni. Sapat ka ay mo paparaway pagparagan mo. May tabi biya mama misiki mo. Parayawa ba? Nabi ano, pamiskaya. Aw pagkuayan. Ako na mama, baik naman. Ano marunong ikuan. Aro na ko maghinanga. Aro na. Ayarin lawang sing kusina, maluwag saan dito yung pagsusuran. Aro na, dito magsud ini lawang sing kusina. Nari na kita mawa. Ano nagluluto? Imibag kita magkumit. Assalamualaikum. Ay, ang pagkakaunan di. Ayaw nga manok. Ay, mi bakto bilang magluto ba't happy ba na anak ko ini? Kaya kablas. Way na ako nagtaguri hadya. Oy piyag luto yawn. Ano naman ipaglututan? Matakil ya. Ka? O kamatang puya? Ay, Ila naglaka na. Kita ko magluto ati mi nakita. Ati mi nakita ulit itaguri mo. To ba ulo taon? Puro may pagtaksi biyahon. Hotdog. Hotdog! Ay, Piccolo. kung silit ba yan eh? Ulo tayo mga itang puya. Ulo yan. Abat na ito. Ay, di anak malaka pagkaraw ipagkuhan yan. Ay, dapat yan ipagguling pa kanila. Nialagahan. Nari ako lang makaingat si Benny mapagluto. Ay, mga ulang ha. Nari nakaluto matutong. Ay, awas dia pagbibur-bibur biya o pag-uno-uno. Makagitukin pagluto niyo to. Apa ako ini nakasakop. Ay, nanangkod na saan? Ay, basag si kayo. Uno to. Ayat to Uno. Ayat to paluto na. Luto ako ni luto. Anak ko kita. Ay, nagiubutang naman ini. Ay, nakumpilit. Sarap. Ay. Ako muna kita rin eh. Ay, takot kay ma. Ay, kau lalu pag man ko sitaw ay ito nagluluto. Mas ni magbayan. Ito nagluluto. Yabda. Ito nagluluto yuto abda. Siyo. Yabda.